RGX. Okay. RGX up. Puta na rin ko kikit. Ay, oo nga pala, wala ka na nga palang inaalaga ang ano, Kaiser. Wala eh. Huminga na. Huminga na si Kaiser. Sabi ng mama eh. Ron, alam mo na ga. Kaya ano ga? Paano malalaman? Binigyan ako na aking katrabaho ng 3D printed na ano, husky. Tapos si Kaiser ang nakalagay. 3D